Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. At karamihan ay sinabing itong isang kwentong bayan lamang mula sa mga malilikot na isipan ng mga mamayan doon. Kahit kami ni Carlos noong inireport namin sa pulisya at sa barangay, doon ang sinasabi lang namin isang malaking nilalang na makapalang balahibo. Pero hindi namin nakita ng malinaw ang mukha nito nang dahil sa dilim. Basta isa siyang malaking unggoy na may pangil. May mga naniniwala sa amin at mayroon ding na tumataas ang kilay sa aming karanasan at salaysay at hindi namin sila masisi dahil kami mismo nang nakaranas sa isang halimaw na kung tawagin ay amumunggo. Kaya naman hanggang ngayon ay isang palaisipan pa rin ng eksaktong mukha ng isang amumunggo. Lumipas ang maraming taon, wala na kaming narinig ni Carlos tungkol sa amumunggo. Hanggang sa nakalimutan na namin ang masamang karanasang iyon sa tulong na rin ng pagdaan ng mahabang panahon. At sa kasalukuyang si Carlos ay nasa Arizona, USA na ngayon at meron ng asawa at mga anak at ako naman dito pa rin sa Negros. Namamahala ng aming mga negosyo sa Bacolod at Iloilo at nangangasiwa ng mga lupain na naiwan ng aking mga magulang dito sa La Carlota, La Granja at La Castellana. Hanggang dito na lamang at maraming salamat. Yours truly, Binibining Carmelita Litasha Lopez, Jaina. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.